Maya pa oras kabalen. Ayan tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV 44, padyela rin makapanahon at lokal istorya. Dapat yung abalo, kapabilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ngayon Martis, September 2, 2025. Yako po ibeniginto at iti, King News Force, Pampanga. Kayag naning masikan at wala balaw sa oran ninyang Lunis, ing pangabitas ning neto nga Earth Dike king Santa Ana, uli ning linapong danom king check gate. Ay ning report ng Patricia Mamang. Megdalang kapigaganakan at abala karayng residente ning barangay San Agustin, king Balening Santa Ana, ing biglang pangabitas ning party ning Earth Dike, king dane ning Matubig Creek, inyang abak ning Lunes, September 1. King amanwang lugal, akit lareng residente keting makalusong king danum at manumanong pananggalan, reng ibarang basura, king check gate ning National Irrigation Administration o NIA. Ing pangabarakanoy meging sangkan, inyali na po yung danum king sapa at meg pabitas king party ning diki. Nakakatakot po sir kasi mula po kaninang umaga na umapaw po yung tubig sa sapa. Alanganin napakadelikado po ng kalagayan po namin yung bahay po, mga kabahayan po namin dito. Dahil maari pa pong umapaw pa lalo yung tubig dito sir. Yung mga nakaraang taon po kahit na malakas po yung mga ulan, wala pong nangyaring ganyan sir. Ganyan lang. Ngayon lang po talaga. Kapigagan na kandareng manungkulan king barangay na mapalyaring miapektuan king masika na dagos ning danum reng pilang bale makatok ng lele ning Earth Dike at reng marangle o reng tamnanan paleketi. Medyo metong bale ma'am Ken, pero yung palen marakal siguro mga meto nga mga 20 hectares meron, emo 20 hectares hanggang mga 30 hectares may miapektuan Kenny. Mga retamang balik ang purok 6, papunta kitang kayo, si baka lumubog naman dito kanini, pauli ni masika na danumay ni. Personal yang main inspection king lugal, i-mayor din ang labong bang akiting sitwasyon. For more than 4 years, reklamo na na rin ortilano, di pa kinabangan, napalako na lang rin kaya na ng check gate, dobo rin ko. At kita naman yan ang sitwasyon, invest na pag kinabangan na rin ortilano, lalo yung minyira karelang palayan. Anyapin man yan kupin na assistance kanini kay provincial government na magkaikopin bako, baka nitapin adya mga nanumam, patin danum, nanuno ka rin na may overflow ni, jakit ang lugal mi ka rin, ket San Roque, ang gana kainin danum, ang kakin ka na akong compound nakalbog na. Meding epekto na ning check gate, na itaniyala ko rin ang karelang sabat, kilala, may kabarabaranin sukal, so ngayon 11 ming nga palyari. Kawani king Matubig Creek, pintalane mo naman ng alkalde, ing party ng creek akilala, king sa inumang baka. So sana ay kinaukulan na adwan ko pansin. Then kinaukulan, salamat rin tayo punduin kaya kaming balen. Kami punduin national government, pero dapat karatang priority. Karatang balo tamang makasalba at makapamilya proteksyon ka rin bali-bali. Nung dakal mo rin perang daratang keti rin priority projects, ilang dapat gawan do. Bakit kami delikado ng panauran ng kauran? Kukulay chay labong karayng opisyal ibat king NIA at alwa pang ahensya ng gobyerno na samasa ng mesirang dike bang asigurado ing kaligtasan dareng residente. Pero after this, ang dapat nating aksyonan itong nabutas na protection para hindi tuloy-tuloy na ganyan kasi maraming masisira. At after na nakita natin ang problema. So yung mga delikado mula sa San Pablo, San Roque, and hanggang dito, yung mga protection na dapat bigyan ng solusyon. At kung pwedeng ma-realign, yung mga hindi kailangan bigyan ng protection. Kamukha na nakita ko sa inumang baka, hindi kailangan ng protection, ang kailangan ng kalsada, hindi yung seat piles. So ang mga pera, mga dapat gamitin doon, gamitin sa mga priority projects na dapat ayusin. Samantala, king phone patch interview kang Engineer Ruben Llamas, Division Manager ng Pampanga Bataan Irrigation Management Office ng NIA Region 3, penigobran de kanong itas rengagang check gate aparti ng Pampanga Delta Irrigation System. So yung pong nasirang Earth Dike ay part po ng yan, parang dike ng DPWH sa upstream ng ating San Agustin check gate. Pero upon assessment nga po, na ngayon po naitaas na natin lahat ng gate, kaya po lahat ng basura na plus out na.
Makipag-ugnayan la naman kanuking DPWH para king pamanyamasan king may bitas aparte ning dike. Follow up din yung pinatitignan ko po yung possible na kuha namin ni DPWH para siguro makapag-sandbag o anything na magawa dun sa ating dike para po yung napigtas. Hindi na po siya makuha ng tubig ulit. Balaos naman kaning koordinasyon niya king LGU, Dikil Keti. Samantala, kaybat ng Minaus Mayor Labong king Kapitolyo, tambing yang para lang backhoe in provincial government, bang tanggalan ing makabarang basura king floodgate. Ako po ay Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. Tunggal-tunggal na lang dinitalye at inisplikang Mayor Vilma Caluwag reng issue adudurot niya ni king pampublikong palengke. Ay ng report ng Laika Gamboa. Pepalwalyang pasyag ni Mayor Vilma Caluwag king tutukan ng sitwasyon king bayong palengke ning siyudad San Fernando kapamilatan ning video makapost king City of San Fernando, Pampanga, City Information Office. Agpangkang Mayor Caluwag, aliliwakan ng maling impormasyon ng pokasiran king administrasyon inga tatanggap ning kayang opisina. Betong kanu kareng peka problema, yung ela mamayad upareng magtinda king palengki inya meragul kanu ing karelang pakibatan. Mula pa nung nakaraang taon, nagsimula na tayong magbigay ng notices at demand letters. Ngunit kahit ganon, nanatiling malaki ang mga utang ang hindi nababayaran. Inya pang milaba sa banwa, inyang peparala na lang abiso rin taga City Hall kalupa na rin notice at demand letters kareng magtinda. Kung babalikan ang market code, malinaw na ang list ay pribilehiyo lamang, hindi karapatan. Hindi ito nabibili o namamana. Binggit ng Caluwag in 2017 Revised Revenue Code and Market Code of the CSFP, nung nakarin nung adwang bulan na mituki aalima kapamayad upa, malyari ang makanselin kontrata at ibakante ang pwesto. Mga Fernandino, malinaw po, hindi ito issue ng pagmamalasakit, lalong hindi ito usapin ng panggigipit o pagpapahirap sa mga maliliit na tindera o tindero, kundi ito ay usapin ng responsibilidad at pagsunod sa batas. Pasyas ng Mayor Caluwag, aliya kanuran tuon at lalong aliya donasyon ing pwesto king palengki. Pero nililinaw natin na hindi ito rent to own, lalong hindi rin donasyon. Nung balaos kanong palampasan yung makanining sistema, malugiya kanuing LGU kabang asahan na magreklamo na ring mamalen ng tutuki king gustong proseso. Naniniwala po ako, matatalino ang mga Fernandino. Hindi tayo basta-basta naniniwala sa edited photos o videos, mas pinaniniwalaan natin ang resibo. Ako Laika Gamboa para king News Force Pampanga, balitang tutu, king Balen Susuy. Penimuna ng President Bongbong Marcos inauguration ng Hyundai Shipyard king Subic. Ay ng balita. Penimuna ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing inaugurasyon ng Hyundai Shipyard king Subic ngening September 2, 2025 may silbing marka king opisyal pa magpakilala ng HD Hyundai Heavy Industries king Pilipinas at balaw sa panyulong ning industriya ning shipbuilding king bansa. King kayang talumpati pepasyag ng Presidenteng maragula papil dareng Pilipino king global maritime industry. We are reviving the shipbuilding in the country to strengthen industries, promote livelihood, and build a better, stronger future for the Philippines. For decades, even centuries, the Philippines has given the world our finest seafarers. It is only fitting that we also supply the world with excellent vessels to sail on. Didikdik na mo namang Marcos na halos 30% dareng seafarer king mabilo gayato Pilipino. Itipeg maragul ng Marcos ang timo papakit king kapasidad dareng Pilipino karas king makanining obra. Today, we raise the sails once more. With Hyundai Heavy Industries investing in Subic, our shipyard capacity will significantly increase from 1.3 million to 2.5 million deadweight tons, from handling 4 to 5 massive oil tankers to about now 8 of those ships.
Agpangkang PBBM, ing pamamuklat ning Hyundai Shipyard, mo mamye kabiyayan o kapanentunan para kareng libo-libong Pilipino. Nune magsilbiyang simbolo ning panibayong chapter ning pamakipagsabayan ning Pilipinas king global industry. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Atin pang mga paling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamang tutukan. King Ciudad Angeles, balaw sing pamamye libreng seedlings at butil ning lokal gobyerno kareng residente. Ayon ng report ng Patricia Mamang. Kapamilatan ng Urban Agriculture Program balaw sa susulong ng Angeles City Government ing pamamye miyayaliwang klase ng seedlings at butol kareng residente. Agpang King City Agriculture Office, malyari lang malikwareng Angelenyos miyayaliwang vegetable seeds, vegetable seedlings, ornamental plants, fruit-bearing trees at miyayaliwa pa. Reti, libre lang dadake. Emo para kareng walk-in beneficiaries nun pati ka rin barangay, eskwela at farming communities King Ciudad. Kapag nasaning programa, ing amuyutan lareng residente ang mananaman king kanya-kanyang bakod. Apasikan ing lokal a produksyon ing pamangan at makasaup king laban king malnutrisyon lakwas na kareng kayanakan. Para kareng interesadong kabalen, malyaring diretsyong munta King City Agriculture Office, King City Hall Compound, manibat Lunes hanggang Biyernes bang manikwang libreng agricultural resources. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. Kaya katamang pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilo ning 24 oras. Balaw sa momonitor ning pag-asa ing low pressure area at talwing ikit king 865 kilometers silangan ning Northern Luzon. Malatimo kano ing tsansa na maging metong yang bagyo iti. Asahan ning malulang mapanahon pauli ning southwest monsoon keng Northern at Central Luzon apo keng Western Visayas. Makaranas naman kidlap keng bengi kareng mapilan na lugar king bansa. Kabalen maging parti ka kay pamagbalita kay King News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklam kay kayo lugal, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong mayakit kay kayo screen. Malyari mo namang mag-post kay kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kani sa Blang Kapampangan. Dahil venue lang ng Martis, may kala pa istorya kay tiking probinsya. Kaya ko po ibenigin to at ini in News Force Pampanga. Balitang tutu, kay Balen, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal,
kahoy, pati na rin ang bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.